ikaw gagawa? Human fireworks. Aray, ang galing mo. Isa pa nga. Walang to. Wow! Double action. Wow! Galing ah! Isa pa ha? Go. Graduate of what university? Sikat, parang Catholic school. Pag sinabi kasing Catholic, mayaman. Oo, pangalan sa mga santo, gano'n. Ano bang school mo? Saint I. Ignatius? STI, pinaghiwalay ko lang. Sirao. Katabi ng 7-Eleven, paradahan ng tricycle. Uy! Saint I? Saint I. And a proud graduate. You are a proud graduate of STI. Yeah, my course is a Bachelor of Science in Mass Communication. Wow, impressive. Major in Broadcasting. And minor in? Suicide bombing. Gusto mo pasubagin. Pero nag-transfer ka agad ako Where? sa GSIS. Walang school na GSIS tatas. School namin yan, Jeff. Huwag mo nang iipilit yan. Tangi, wala namang ganong school. Acronym yun. Ano acronym? Acronym. Anong tama? Acronym. Basta, letter. Diba? DLSU. Those are acronyms. Yeah, acronyms. GSIS, kalibel lang nun. Ano GSIS? Ano ba yun? GSIS. Walang ganun. Sa ngayon ng gobyerno yan. Di ka kasi nag-aral doon kaya nagre-react ka ng ganyan. Ano ba yung GSIS? General Santos Elementary School. Classmate ko si Pacquiao. Now you know. Yoho, I love you money. Padala ka ng pira sa mga special someone. Narin na sa Palawan, pira, padala. Barato, paspas, walay, hasol. Kamukha mo nga yung nanay niya. Kapit-bahay kasi mami di sa Jensan. Really? Magkapit-bahay kayo? Oo, as in dalawang bahay na namin. Oh my God. Marami nga nagsasabi, Tekla, kapit-bahay mo si mami di? Talagang, ganyan pa talaga pag kapit-bahay? Oh, ba't ganyan kayo sa Jensan? Halos pare-pareho kayo ng mukha. Bakit nga ba? Sabi ko ganun sa lugar namin. Bakit? Walang lamangan. Pag may lumamang, Tumba. nakakaloka, nakakatakot pa pumunta sa inyo. Magaling ha? Oo, at saka nag-ano din ako, major in English. English. Prove to me that you really are good in English. Siyempre. Anong ibig sabihin? Sige, mag-English ka, tapos tatanungin kita. Okay. What? Itatagalog ko, itatranslate mo in English. Bring it on. Okay. Tagalog ako ha, English ka ha. Go beach. Spell beach. Spell. Naano ka ba? Ako? I am. Wala pa nga Ako ay masaya I'm so happy. na ako ay nakarating muli dito sa Ilocos Sur. I'm so happy that kasi ko naman to. Ang daya mo, sabi mo yung translate mo. I'm so glad and I'm happy because I'm here and
Bobo, makabobo ka? Yak! Yak, ikaw. Oh, sige. Tuloy natin. Oh, pag English ka, alam mo yung mga verb, gano'n. Alam ko, syempre. What is a verb? Verb is an action word that can move mountain. Give me an example of a verb. Verb. Angry verb. Hindi yan yun! Tweety verb. Ano kayang verb? To praag verb. Siraulo ka, Tekla. Verb Alam ko, is an action word. alam ko rin yung mga noun. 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 Sige, what is a noun? A noun, the end is near, so I pace. Ang bububo. Alam mo yung yung synonyms, ganon. It's synonym. Sinubukan lang kita. Synonyms. Synonyms. Do you even know what are the figures of speech? Of course. Sige, ano yan? Yan, synonyms. Alam mo ang synonyms? Bakit? Ikaw, alam mo. Ba't ko sasabihin sa'yo? What is a synonym? Di ko kailangang i-translate sa'yo. Gagamitin nyo na lang sa sentence para maintindihan mo. Di ba? Use synonyms. Synonyms, antonyms, di ba? Antonyms. Oo. Use synonyms. In a situation. Yes, sige nga. Okay. Kunwari, nagluluto ako. Ano niluluto mo? Ano ba niluluto mo? Tok, tok, tok. Synonyms. Malay mo, magnanakaw yon. O ikaw sa loob. Para malaman mo, ano. Ano gagawin ko dito? Magluto ka rin. Tok, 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 tok. Mars. Sino yan? Synonyms? Antonyms, Mars. Antonyms. Wisit ka. Alam mo ba yung mga hyperbole? Of course. Alam mo yung simile? Simile. Okay, use simile in a sentence. Simile! Asa na yung kape? Simile! Bobo mo, yan! Hyperbole. What is a hyperbole? Hyperbole, yun yung nakaka-experience ka ng sobrang pangbubuli. Hyper naman. Tubra. So word for the day, tubra. Tubram. My gosh! Besides English, ano bang gusto mong subject? Siyempre yung mga mabibigat na subject. Okay, so I love science. I don't like science. I love science. Science is a tough subject. Yes. Yes. Why do you love science? Because that's the top subject. What is a science? Subject. I am asking for the definition of the subject. Siyempre, maliit pa ako, nakalimutan ko na. Sus! Do you even know the branches of science? Ano yan, 7-Eleven? Ano 7-Eleven? Nag-branch out yan. What is science? Ibig sabihin, ano yung mga ano? I hate science. Math talaga. I love math. Math is even tougher. But I love math. I hate science. Pag binigyan pa kita ng mathematical problem, kaya mo isolve? Hello, Jeff. Lahat ng problema na pagdaanan ko na. Math pa kaya? Yabang ito. Hindi ako nagmamayabang. Ang yabang mo? Anong English ang mayabang? Mayabang. Mayabang ka. Tubra. Ang bubo nito. Oh my gosh. O sige na. Bibigyan mo ko ng? No problem. Okay. Okay. Pag binigyan kita ng 100 apples, dinagdagan ko ng 200 pineapples, anong sagot? Thank you. Hindi yung thank you! Ang hinihingi ko yung sum! Alam mo, Jeff, pag nagbigay ka sa kapwa mo, huwag kang maghingi ng kapalit. Masama yun. Hindi ko nga alam kung paano pitpitin yung 200 apples na yun. Ang bubo, yeah! Utak mo 1 gig lang! Kumanta na tayo. Ayaw mong mabigyan kita ng problem.